Konpo. Mula 300. Malang binili na mamaya. Dekko. Hindi. Ito yung mga 4 kilo. 4 kilo. Ito naman yung 4 kilo. 15 riyal. 15 riyal yan. 30 riyal. Sarap. Every day, head and shoulders. Steve, konting sipa lang para balik online ang utak mo. Ayos, champion! Hirap ka bang kumilos dahil sa pabalik-balik na kirot sa likod, balakang o tuhod? Baka sintomas na yan ng hypocalcemia. Take doctor-prescribed Caltrate Advance with triple alaga formula. Ito ay sagana sa essential nutrients tulad ng calcium and zinc to help strengthen bones, a high level of vitamin D and magnesium to help strengthen muscles, plus copper and manganese to help support flexible joints. Para tulungan gumaan ang iyong pagkilos, take doctor-prescribed Caltrate Advance. This has been Medifacts for Caltrate. Baka may germs din yan. New Safeguard Extra Strong Cooling. Tanggal lagkit at germs. Extra Strong Cooling. Lamig na feeling.
Kutis ano? Ano? Okay na mas buboy tapos nung nag-ugas pa. Sige na, sarad mo na. Sige. Sige na. Bako daw malansa. Ano man malansa? Ang ano kaya? Ang iyan mo kaya? Ano yan? Egg. Sugot. Iyo. Mainit pang ano yan? Ano ito kadiit-diit? Kaya. Buwana. Tawag 50 ni. Di nga di masarong gurot. Ay, duwang gurot na dakulat. Di nga mawang port. Kadiit-diit. Di nga mawang port ni Hype na eh. Kaya mamblambara. Pero 180 pa na eh. 150. Ano, ang scam? Kahigod kung bawo na 150. Ay, baka sa nag-ibo. Sa naman. O nakatarakan talaga. Daw ang tawo, kuhanan mo tawo. Ano, mga anak ka? Magkarakanan kita. Iwali, makakanan ka. Laka naman. Chano. At Chano. Hoy. Putang bungog mo si Chano. Dulo. Mayo. TikTok pa si ano. Si Buboy, kahit narin siya, may 500 si ate, kahit narin pang tao. Chano. Puta man na, dahil mag-atubang man.